Okay, magandang araw sa inyong lahat guys. Ito yung ating topic today. Gagawa tayo ng program using Java as our programming language. So guys, sa pag-install ng IDE, kailangan natin gumamit ng IntelliJ.IDEA. So double click lang tayo. Ito na pala yun. Dito na siya. So tabi lang dito sa screen, IntelliJ. Ito yung IntelliJ IDEA download. Click nyo to. And then, piliin nyo to. So guys, meron dalawang pagpipilian, isang ultimate saka isang community. Since I am using Windows, kung ano man yung gamit yung operating system, piliin nyo lang yan. Ngayon, merong ultimate free trial, meron namang community free open source. So dito tayo sa free open source, click nyo lang yung download. Pag na-click nyo na yung download guys, ito yung makikita nyo sa screen nyo. So, ba ng screen nyo, ito siya. Itong area na to, ID, ito yung mismong installer. Ngayon guys, ano ba yung IDE? IDE is a software application wherein dito tayo magsusulat ng ating source code at dito rin tayo magdi-debug. Okay? So, ano pa yung mga different kinds of IDE? Merong NetBeans, merong Eclipse, at sa loob nito, meron din siyang tinatawag natin na compiler. Ano ba ang isang compiler? Ang compiler ay isang program na nagta-translate ng source code, yung sinulat nyo na code, into a machine-readable code. Sa video na ito guys, ilalagay ko sa inyo yung link kung saan in-explain sa video na yun kung paano nag-work ang isang compiler. Okay? Compiler is a computer program as well. Okay, so pag na-install na natin yung mismong IDE natin, so click nyo lang to, install. Then meron kami makikita dyan mga next button, next. Then finally, I agree. Then accept. Okay? So pagka okay na guys, ito na yung makikita nyo sa screen. Pwede nyo nang i-run mismo yung mismong IntelliJ. Anyway nga pala, hindi ko pala na-install dito. So, natin. Na-halt yung kanina. So, open lang natin guys. Open. Ayan. So, maghintay lang kayo ng few minutes. Depende yan sa speed ng inyong laptop or ng inyong personal computer. So, ito nga pala yung minimum requirements niya. System requirements. 64-bit versions of Microsoft Windows 10 or 8. 2 GB of RAM minimum. So, ito yung minimum requirements. 8 GB of RAM recommended. Much better performance. Then 2.5 GB hard disk drive. SSD, solid state drive recommended. Mas mabilis nga naman. And 10 by 24 minimum screen resolution. So, click lang natin to guys. Then, maghintay ulit tayo ng few minutes. Yes. So, X ko na itong minimum requirements. We go now with the installation. So, next lang tayo, guys. Next. Teka, napabilis yung click ko. So, wala na tayong babaguhin pa dyan. You just click next button. Install. Okay? So, gaya na sinasabi ko kanina, much better kung mas higher yung architecture ng inyong laptop or ng inyong personal computer for fast performance natin. Okay guys, so yan, hintayin lang natin. Medyo may katagalan to. So habang nag-i-install, nga pala, ingat tayo sa kumakalat na virus which is COVID-19. Mas maganda kung manatili lang tayo sa bahay natin and ayan, mag-aral tayo, di ba? So, of course, para pagdating ng pasukan, well-equipped na tayo sa mga subjects natin.
Pala guys, YouTube is a very good resources pagdating sa knowledge. Yun nga lang, hindi lahat ng nakalagay doon is kompleto, may mga portion lang siya. Well, anyway, that's a good source as well. And of course, syempre si Google. And mas maganda pa rin guys na meron kayong mga textbooks na pwede nyo hiramin sa eskwelahan o kaya naman sa library. Or pwede rin kayo bumili sa National Bookstore. Mas maganda kasi yung textbooks anytime na kailanganin mo, kahit walang kuryente, buklatin mo lang yung topic na gusto mong hanapin sa computer, hanapin mo yung index, eventually makikita mo na yung gusto mong hanapin. Sa computer kasi kailangan pa ng machine, of course kuryente, battery, kumpara kay libro na nandyan lang sa tabi mo at pwede mo na siyang buksan anytime. Okay? So ayan, malapit na tayong matapos. Click natin yung show details guys para makita nyo yung mga files na ini-install niya. So ito yung mga jar files. Ayan. So isang IDE, it consists of thousands of programs na naka-bundle into one application. Okay? So ayan na, malapit na siyang mag 100%. So konting tiyaga lang guys. Hintay lang natin. At may install na siya. Tagal, nailip ako. Kunti na lang guys. At eto na po ang inyong IDE or Integrated Development Environment. Okay guys, so ito na siya. Ngayon, check lang natin to. Then finish. Mailip ako talaga. Napakababa. Okay. What's up? IntelliJ IDEA Community Edition Setup. And finally, finish application. Pala guys, pagka ito uninstall nyo na, makikita nyo siya somewhere here sa mismong application nyo, sa mismong operating system natin. Okay. So ito guys, I confirm that I have written and set the terms. Supposedly, dapat basahin natin ito. Yung nga, napakahaba. You just check it and continue. So, ito na yung pinaka-splash screen niya. Ayan na siya, guys. So, ang gawin lang natin, guys, is ganito. Skip remaining and set defaults. Okay? Para mabilis. Loading ulit. So, yung version niya guys is Community 2020.1. Ayan. Bilang pa tayo ilang pang siglo at maloload na yung mismong application. May right med ba nito? Okay. Guys, so makikita nyo dito, create new project. Piliin nyo lang to. Since gagawa tayo ng simpleng coding lang dito, click nyo siya. Ayan, maghihintay ulit kayo ng ilang siglo. Ayan. Okay guys, nga pala sa Project SDK, makikita nyo dito yung pinaka software development kit. So kung wala pa kayo, kailangan maklik nyo itong download JDK. So pag naka-online kayo or meron kayong internet sa bahay,
you just click the download JDK or Java Development Kit. Then automatically siya na bahala maghanap ng version or latest version para sa inyong Java Development Kit. Okay? So, okay na tayo dyan. So, puntahan nyo yung Java, guys. Then, click lang natin yung next button. Wala na tayong babaguhin pa. And by default, gumamit tayo ng template para mabilis. Then nga pala dito, meron tayong command line application. Ibig sabihin, dito nyo ilalabas yung output sa command line interface niya. So, next lang ulit. Then, bigyan natin ng title yung project natin. So, let's name it as first FIRST. By default, nakalagay siya sa C users, REMs, ideal projects, first. So, check nyo na lang yung path kung saan nakasave sa PC nyo. Yung base package niya is com.company. Kung may website kayo, yan, mangyayari is, kunyari, grow4.com or kung ano pangalan ng website nyo. So, naka-reverse siya. Okay, yung base package. Then, finally finish. Konting loading ulit, guys. Medyo mabilis na. Okay, so ito na yung pinaka working environment niya. The opening files. So, hintayin lang natin. So, ganda ko i-maximize natin siya. Maximize natin yung window. So, meron siyang tip of the day. Close lang natin to. Pero pwede nyo rin basahin. Okay guys, so ito na yung makikita nyo ngayon. Ito yung ating public class. Ito na yung main program natin. Then, ito na yung pinaka sub-program natin or yung methods natin. So, public static void main string arguments. And nakalagay dito, may nakita kayong dalawang forward slash, write your code here. So, pwede na kayo magsimulang maglagay ng code dito sa area na to. Okay guys, itong mga nakikita nyo dito na naka-orange. Okay, ito yung mga keywords. Ibig sabihin, hindi pwedeng gamitin yan basta-basta. May particular na purpose yan sa mismong code natin. Okay, so public static void, ito yung mga access modifier natin. Yung public, pwede maging private yan. Okay, so main string arguments, wala tayong babaguhin. And dito lang guys, sa loob, pwede na kayo magsulat dyan ng first line of code. Nga pala dito sa project, dito nyo makikita yung location ng project nyo kung saan siya nakasave. So loading, makikita nyo dito. Hintayin nyo lang ulit. Okay, so ito yung first natin, ang title, loading ulit. So ito yung source code. com.company, loading ulit. Ito na yung main mismo. Ito yung mismong main program natin. Okay. So, gawa tayo guys ng napakasimpleng program sa Java. Let's start with the system.line system.out bitaw ko muna ito mikropono. Hawak ko kasi kaya headset lang gamit ko guys. So yun, system.out .println. So, ang gagawin lang niya is mag-display lang tayo ng simpleng message sa screen. System.out.println. So, in-instruct lang natin yung mismo compiler na itong gawin mo. Okay? So, dito system.out.println, meron siyang open and close parentheses. So, i-follow lang natin yon. Yun yung syntax to follow. So, double quotation mark. Maglagay tayo ng message. Magandang araw sa inyong lahat. Okay. So, mapapansin nyo guys, naka-close siya sa parenthesis. Titatawag natin na string or simple message.
So, see to it guys na meron kayong double quotation mark nilalagay. Kasi kung isa man na magkulang dyan, automatic magkukos ng error yan. So, dito pa lang sa portion na to, meron na siyang red. Kasi hindi tayo, huwag muna tayo maglagay ng semicolon. Okay? Kaya natin mag-error. So, para ma-compile nyo yan guys, puntahan nyo lang yung run. Tapos hanapin nyo lang is run. Ayan, sabihin niya ngayon kung may error kayo or wala. Mag-debug tayo maya-maya. So, click nyo yung main. Ayan, maghintay uli kayo ng ilang siglo. So, dito sa status bar, makikita nyo semicolon expected. Ito, somewhere here. So, dito pa lang sinasabi na niya merong error tayong na-commit. And that's what we call syntax error. Ibig sabihin, hindi natin nasunod yung rules to follow. Para bang sa daan, guys. Yan, naglakad tayo sa isang kalye wherein hindi yun yung tamang tawiran. Eventually, huliin tayo ng mga kinauukulan. So, ayan guys, makikita nyo, error 7,62. Reach end of file while parsing. So, kulang tayo ng semicolon. Okay? Then nga pala, since meron siya ditong open parenthesis, open curly bracket, ito siya. See to it guys, na ipa-close nyo siya. Yung block of code na to, close curly bracket. And yun, makikita nyo naman, iilaw sila. And the other one, sa labas, ipa-close ulit natin siya dito somewhere here. Okay, close curly bracket. Ayun, so kompleto na. Then, re-recompile lang natin siya ulit. Run, then run. Or Alt-Shift-N. Then, maghintay ulit tayo ng ilang siglo. Ayan, so lalabas na siya. Build completed. So, lalabas na yung pinaka-output natin sa console. Magandang araw sa inyong lahat. Okay? So, ganun lang kapag gusto natin magsulat ng simple message sa screen gamit ang IntelliJ IDE. Itong mismong compiler. Okay guys, what if gusto mo natin magdagdag? Gawin nyo lang. Baba tayo ng isa pang line, system, dot out, dot line. Inaatasan lang natin sa compiler na mag-display ng message screen. So, ingat po tayong lahat. Stay at home. Okay, run lang natin yung program. Then run. So, main ulit. Tingnan natin maging output sa terminal or sa console. Parsing Java. Ayun. So, again, may error tayo guys. Kulang lang tayo ng semicolon sa dulo. All you have to do is semicolon lang. Ayun. Then, run ulit natin yung program. Ayun. So, run ulit. Hintay ulit tayo ng ilang minuto, segundo. Ayan. Ayan. So, nakita nyo naman guys, another error ulit. So, yung system, it should be buo. System.out.reply. Then, run ulit. Finally. So, ganun guys. Kaya pag nag-programming kayo, check nyo yung syntax. And yung mga spelling nyo, check na rin kung tama. Actually, sinasabi naman ni compiler kung saan kayo nagkamali. Kaya, don't you worry. Ayan. So, run ulit natin. Final. Run. Ayan siya. Then, main. Ayan. Magandang araw sa inyong lahat. Ingat pa tayong lahat and stay at home. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong pakikinig at panonood. Again, inulit ko, ilalagay ko yung link sa description ng video na ito kung how compiler works or how computer works. That's it for today. Thank you and bye-bye.